Monebatachuan donai masakarta kung awawang kuprasama chay coach. Kaya po ni ba naraksa kung toteyo, ay masakaran wawang kuprasanan kan, waw na kalakan nanala ko ng kanika. Ay wawang kapnawin tomte, kachuwawang speaker ng legislature, so kapon labalabakan ng tayo mamusat siya ako government. O ay wawang chunwing sa. Yes, saban na siya rongan ranwach. O ngayon di chawal mabatachuan pakita rong pukach. Kayo saban na siya rongan ranwach fit discuss for our nagasan ng first global robotics competition. Director School of Slimmen, wala diyan nagasan o natatawag global robotics competition. Siya yung yawitang robot dan sinabunga wala o pulisag ng saka. Nang Chiniga ng Switzerland ni October sa salulit isa kwano baryo ko sa Real. Siya ay niya kamakutyo na kungyaw barko sa tuwan na sansansang kasaliliya press. Barot niya kayo siya ay muro COVID-19 na bata sa ngayon sa karos ng Santa. Open Medayday dia. O wala ba nakasan ng siya ang barot niya kayo ang Queen Metroa Robotic Program. Muro sa para magawag na way niya tatuan. Wala nakasan ng siya ang international yung mawiyaw Washington DC na taryo katay sa kaso. At ang programa siya Apelo Robotic o doon makasansang Apelo Outdoor Education Fund website www.apelo.org. Apelo yung US non-profit program yung may right volunteer ka ng US Peace Corps pero ang kawatanan may renisya ng taryo kiti sa kayo o kaspur pemilelo nga raspur karos ng way na kasa. Programa Chaptanan way niya ang kaway pen US Department of the Interior's Office of Consular Affairs may OIA maganyang tatuan na programa kaspur ka na sa Palian STEM. May Science, Technology, Engineering o Mathematics na way ka na nakasan. Programa Dr. Private o Public School karos ng way nakasan o way competition kayang showa pera robotic na baryo kati sa kwano. Programa kisaw sa kayanita o kakoyo kila sarika ng talian akwalya problem dakabanan ng talian misin the challenge karos magtata system and misinapit. Apil ko kota kung sa kakilakala talian stand ng sukul Opil ko mga kiray magpapul ka ng kakinangi school ko talagkat orangang sa seta kakailaban economy takirtan way ng talian stand. Lukan training o kayanan ng talian robot na machine. Available kung tatuan tata sa hospital scholarship, donation and book o sa programa murong school ka. Nandarat, iray kong school naman sa PICS school, may delibentarong kato and first global competition watch o duwan masasasanan ang kailapnos. Iray ko ka siya mayangaki, Chanel Cantero, Eberol Salons, J.C. Curry, Einstein Alfred, o Norman Petros. Mepet ko kang kawin do, pwede pinarasyon sa kawin sa bata o coach, kakito Theophilus o education specialist sa lalator. Iray ko ka, mepet ko ang tatsiyang wailakan o nantatokong yata o kabararopat, dan sinyo magasampe o aranapetoktok o climate change. Apelo ka John sa Serbia Queen Watch Morning o ng Italian Travel Accommodation, the sale o pilyang aking uniform. Local Met from the state government ipatuwan ta sawas ang stipend ng Queen Watch o pinapalya na Italian ticket te airport tax. Muna rin mo sa tasawin campaign yung October sa kayo at kasang robotics team watch patuwan yata tong kiyaraan nakit o yata robot na masina makakakoleti carbon te sami kan makarelista korina ng wayo.
Coach dia berespecto ang kawayawan Nett. Robot dan mesin maupun watch kawataro kasalayan na away pempe. Waksang marapecto ang tatong penasiyan taras. Marapecto ang tatong kiyan ang pempe at anagig PICS Free File. PICS Free File. Nakasansan siyayo yay ref robot. Mentakara wakasang abyadan chechen tato. The procedures may rise sa ligang katatong iyong design the wiyawitan mesin kan tua benensya. Epitola kachuan may ref robot watch donata sa first global. The Panama organized o award international competition kan. On donation watch we have sent also and grant assistance you met. This robotics team kachuan at lab. May batcho ni one Nett. Kachuan kawawa na kukultang ref robot watch we have the top now biwang queen watch. Where we have prepared at some teapat sang PICS 35. El challenge the kawan no queen watch kaya ng top watch yung variant coding the variant computer programming and robot watch. Ang sang sawa so kawal and rai robotic advisor kay Yale University ng variant coding queen watch kachuan aletya sawa so kaskon marana ng watch o pildora o kanakalararich matato. Duwan na kasasa sa coach diabetes ref robot watch kaunagtar o siyayan taras. Oong nagsiyayan taras pechuan fokusan the side or and carbon capture. Magsansay na momong suksuktan po magkumpirita na bikisunan wewe o kakaliti carbon the samin kan makarelease the korela ng wewe o kasanela ng wewe. Pwede sa nila ng wewe na nandaw craft cut o pwede oralaman taras at climate change. Yay nede tapin mo sa somrang yata mesin and kamakadan ng wewe. Duwan na kasasasanan ang kailat news kat nawing compare the honorable repeat order pechuang katungan queen watch ko wanarich matatok law o nakaunang siyawat. At pechuang kong nagkiraya ng prosewa rich mat interest kaya na manalita tagyang robotics o nang siwa na rich matatok. Pwede rang kakapalila challenge the kapalpan na kumparata ng tagyang robotics na mesin na wing pumping the episode. Kacang kaping watch o picture ka the sakaratang kaping kasang penini o kantakabang queen watch John wing pumping o episode Pagkakiyang silpukat ng online live stream yung magkachoda ng mga kapisekan syuta ni October sa silu. Walo kong karasan masani o kachuan tatakwat ng First Global Facebook page the YouTube channel. Karang sabay macharungan rangot pit way na siya kachong kawawi kasi sa kusuwan parang Constitution Day. Way na siya ng programang kamatong open para kasi sa kuso at kasang kuso natin way na yung October sa kriya na nosan siya masyang matachot PICS o yung po-pleben na na markiyan way na isa na ganin way na o nananak na magatsing malete kasarawin rano. October sa kutwa po sa klamaw, yailan makuson ng latang way na chukota. Anan barrio kasilo, tuwan masansa sa District Administrator Tanya Nett Pahr, iray po ng kukuson ng kanang District Government ng way na pasyawang kawata kuson ng makawata Sport Commission ng way na wayang sa wasa District Government ng Nett, o nuyabang kaya nito wapaniyatay ray maglabol ka ng kamatong. Porangkap syukadanan ang chukmaw niyaradang chumalan kurosonin matmatawing yaw sa chika. District Administrator Perpetual Nett, sami yaw penen tatak menyenang pungan aksuway Nett, o iray punong kukusonin kan October sa kasarawila o yana sa panmaway Nett Constitution Day. O rana kasantiya ng yaranan kamatong When pilyang ya kalautang kakaya kanray na prapul kanan wayward, duwan matasasalyak ng programang kamatong kanan taras. Kamatong bukat syuta ang paunot ni October walor yakati sa kriya. Ani eta October isa kira ng kamere penewa kamatong kan o kamatong kan may ang haki. Siya midar mesak, midar sisak lemaw, midar apoki,
meter yopoki, meter papoki, relay meter opokuwat tamen, los na net, discuss the hospital so wawal san, musical chair, the kanak taki sel, what mangas o kapit mangas. Kamatong bukas yung ololi cars, o usapin ng winage may batman yata team selo ng kamatong ka. Team Red ye kamar letang ng petaraka kotoron niya. Team Blue ye medyo parangkat ng sokasok eke o palyas. O Team White may ye tulokay lawatsi paggawa o parampe. Kung kak masani po itang kamadong kanan Facebook page. Sakas patro taong ewa team o ye mabasasa. Siya mo putatso yung Team Red, siya na putatso yung Team Blue, o siya sila putatso yung Team White. Speaker ng legislature ang Wayne Nett, Mayor Rico Wandorin, Kashuang William Diopson Wayne Nett, Floor Leader o William Wayne Nett Shakan, o Yarich Mal Katungong Tatanunukan, Pwede sakon maray tarich maluchuch, ang sakon maray tarich masarikan, medeta puitan tatong kamatong arang kasapalwach. Kating chororong resa matongkan, pwede tatong kasalelo puitakan nasasalyan, pilkating toko koros mayang kachin chun winnech na programwach. Yenech kakan ang tagasapon macharang arangwach, kailangan ng pupurkarusye o kasalenya.